Okay, wag na natin patagalin to mga kababayan. Ganon din po at ah, uh, pag pinatagal pa natin to eh may inip lang kayo. Ano? Um, inumpisaan ko na ng dalawampung minuto no? bago yung talagang nakatakdang oras natin mga kababayan. Kasi ganon din eh. No? At dito gumagabi na din po. Alas 10.33 ng umaga dyan sa Pilipinas at dito naman po sa ating kinalala, uh, kinaroonan ay alas 9.33 ng Gabi po, mga kababayan, mainit po ang mga balita ngayon. Mali, mainit po ang mga usaping politika ngayon, mga kababayan. Unang-una natin pag-uusapan, mga bossing, Chief Amo, sir. <clears throat> Senado, oh, hinihingan ng sagot ng Supreme Court. Ayan, mga kababayan, eh, ito po ipatungkol doon sa kaso, no? ni Pastor Apollo Kibuloy. Ito din po ay doon sa pagpapa, huli kay Pastor Kibuloy. Ay eh, nanalo na ba si Pastor Kibuloy dito? Kasi uh, mukhang ang Senado kailangan ng sagot, no? Ah, mukhang ang Supreme, Supreme Court ay eh, kailangan ng sagot galing sa Senado, mga kababayan. Yan ang una natin pag-uusapan. Pangalawa, may update tayo, no? Dito sa kaso ni Kibuloy doon sa Pasig, mga boss. Ito na. At ang pangatlo, mga baba, mga kababayan, F. Elisa hindi na nagpaawat, ano? Talagang rektahan ang sinagot kung ano sila ni Inday Sara Duterte, mga bossing. Pang-apat! oh. eto po, umuugong ngayon, no? Malakas na umuugong. Lenny, papalitan, papalitan si BP Sara sa DepEd, mga kababayan. Talagang ano eh, uh, may mga vloggers na pong mga nag-content na nitong patungkol sa Lenny. Posibleng palitan ni Inday Sara Duterte. Hello, ano? baliktad. Sorry. Oh, Leni, posibleng palitan si Inday Sara Duterte. Ayun, eh, kung ano magba lang to si Mark Ramos eh pa. At ang panglima natin mga kababayan, Digong Maharlika, posible bang investigahan, mga bosing? Eh, da dahil nga yung mga huling mga vlog ni Maharlika ay eh, sinisisi na na dating Pangulong Duterte, eh, no? yung kanyang mga pinagsasabi doon sa kanyang mga vlog. Ayan po ang ating mga pag-uusapan. Ako po ay magpapaalam na. Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. <laughs> Gago! <laughs> okay, umpisa pa lang po tayo. No? Um, Siyempre mga bossing, ipapanawagan ko na din po sa inyo na kung bago lang po kayo dito sa ating channel, Huwag niyo pong kalimutan na isubscribe no, ang channel natin, lalong-lalo -lalo na po kung kayo ay pro-government at pangalawa po mga bossing, eh kung hilig nyo yung mga usaping politika, no, tapos uh, binibigyan natin ng pag-analisa, kayo din po nakakausap nyo yung host, mga bossing, eh subscribe nyo ang channel na ito. And paki-like na din po, no. 94 viewers, paki-like na din po itong live stream natin. And paki-share na din po. Ayun, daming request ni Mark Ramos. Ubus na yung oras. No, bago pa mag-umpisa. So anyway, mga kababayan, umpisa natin yung sa Senado. Dahil lang Senado po ay eh, ah, nananawagan, no? Nananawagan o binigyan ng pinahatiran na sulat ang Senado, no? Si Larissa Ontiveros, si Juan Miguel Subiri, sino pa po ba? Yung mga nandiyan sa Senado na kumbaga kasama doon sa pagpapaaresto, no? Kay wag niyo materi-teri sino na <laughs> sino natatandaan niyo doon? <laughs> si Maharlika kasama no sa mga nagpapa-aresto kay Pastor Kebuloy. Sabi ko, ano kayang ano to? Ano kayang healing to? Yung pala naman mga kababayan, kasi 'di ba sila Pastor Kibuloy ay eh humihingi ng TRO. No, nagpasa ng kumbaga para sa TRO nila, temporary restraining order. So ngayon, sabi ko, nanalo na ba si Pastor Kebuloy over Senado? Eh yung pala mga kababayan, ang paglilinaw po, eh gusto lang marinig, no? Nang Supreme Court, mga bossing, gusto lang marinig ng Supreme Court kung ano yung masasabi nila Senator Risa Ontiveros doon sa tungkol sa uh, TRO no? na hinihiling ng kampo ni Pastor Kibuloy, mga bossing. Eh, sagot naman po, no? ang nangunguna na si Senadora Risa Ontiveros, mga kababayan, eh handa akong sumagot dyan. Hindi ko pa natatanggap yung letter o yung sulat pero handa akong sumagot diyan malamang sa alamang mga bossing talaga mamaniin lang yan ni ano ni senadora Risa Ontiveros sabi niya sasagutin ko yan sa tulong ng aking abogado no ang abogado pala ni Risa Ontiveros mga kababaya, si Justice Carpio ayan eh kumbaga mga bossing tuloy pa din po no ang pagpapaaresto dito kay Pastor Kibuloy. Grabe si Pastor, hindi na nalaman. Hindi natin alam, baka napindot na yung doorbell. O, oh, napindot yung doorbell, ah, na, na, pinihit yung doorbell na diamond. Sa tingin nyo mga kababayan, pinihit yung doorbell na, ba't doorbell ako na, na na diamond, ano? pinihit na gano'n. O, oh, binuksan yung pinto. Yung pala, labas niya sa kabilang pinto, nasa universe na si Pastor. Ano? kaya hindi na matagpuan dito sa Pilipinas. Yung pala no? kasama po nung mga kasamahan niya ay eh lumipat na po sa sa pangkalawakan Ay eh, sabi niya po, 'di ba, mga kababayan, sabi ni Kibuloy, ako ang may-ari ng kalawakan. <laughs> Pero mga bossing ha, ah, yung sitwasyon ni Kibuloy ngayon, no? Yung sitwasyon ni Kibuloy ngayon, hindi kasi may naririnig talaga ako mga vlogger, mga kababayan, na tignan nyo, nakikibuloy ang huling halakhak, hindi nila makuha at hindi nila mahuli si Kibuloy. Ayan, sabi ko, kahit sa tignan mo banda, no? hindi ka matutuwa o hindi ka mapapahalakhak doon sa sitwasyon ni Kibuloy. Unang-una, nagtatago ka. Araw-araw, stress ka. Araw-araw iniisip mo pag may dadaan lang sa labasan ninyo kung san, kung nasaan man lupalop si Kibuloy. Eh mapapahinala ko. tignan mo yan, tiktika mo yan, baka mamaya pulis yan, minamanman lang tayo. Ang ano niyan mga bossing, ang ang pakiramdam niyan para kang ano eh. Para kang high, <laughs> no? Para kang lulong. Lahat na lang nang dumaan sa iyo eh, talagang baka ano to kalaban to ah. Tignan mo nga yan, silipin mo. O, oh, ganyan. Mahirap po yan. Ang sakit sa ulo po niyan, mga kababayan. Sabi ni Ma'am Chris Rose, baka nasa heaven na po. Ayan. Eh, ha hawak niya ang kanyang sariling kalulawa. Meron din po mga nagsasabi, kagaya ng komento ni ano, Jack Samonte, palagay ko, nasa China na si Kibuloy. Ayan. Pasensya na po at hindi ko pwedeng ano yun yan dahil iba yung sound niya, ano? palagay ko nasa China na si Kibuloy. Eh, yan po mga kababayan, yung mga ganyang komento, eh hindi naman po talaga maiiwasan na isipin ng taong bayan. No? Dahil eh sila, mga pro-China sila eh. Mga bossing, talagang um, meron nga pong nakapagsabi na etong sila maharlika o oh, sinabi po nung anak ni Juan Ponce Enrile, mga kababayan, Katrina Ponce Enrile, na nagkakaroon sila ng budget o pinopondohan sila ng China ay eh, posible no posible pero ang tanging nakikita ko mga kababayan na posible niyang maging way para paglabas ng Pilipinas mga bossing eh bangka no bangka o barko basta backdoor kasi kung lilipad siya gamit ang helicopter niya eh magpapaalam pa yan mga boss isa sa PNP ang sumusulat bago sila makalipad. O tayo po, kunyari po, tayo po ay lalabas ng bansa. Isa ang uh, Philippine National Police, mga kababayan, yung mga nakakaalam, o oh, saglit lang, hindi pwede yan. Eh, pinagahanap ng batas yan. Stop mo yan dyan. O ganun ang posibleng mangyari kay Kibuloy, mga kababayan, kung gumamit man ng private jet. di po ba? Kung gumamit ng helicopter o private jet, ay wala. Eh, ano yan? Huli po yan, mga bossing. Kasunod nito, mga bossing, no? Kasunod nito, eh, alam nyo naman po kung ilan ang kaso nitong si Pastor Kibuloy. Dalawa po, di ba, mga kababayan? Yung isa sa Dabaw at yung isa sa Pasig. Eh, madami naman pong nagsasabi na kung, ah, hinihiling nga po, no? Nung biktima, di umano ni Pastor Kebuloy na yung sa Dabaw ay eh sana ilipat na lang dito sa Pasig, mga bossing. Ano po ang dahilan niya? Eh kasi meron nang talagang mga humahunting, meron na daw talagang nagbabanta sa buhay nung bata, mga bossing. So ngayon, oh, ngayon mga kababayan, posible kayang mag-rant yung ganun, na ilipat. Base po doon sa mga natanungan natin, base din po doon sa mga komento ng mga ibang mga um, lawyer, mga kababayan, ay eh, maaari po pala talaga na mailipat yung from Dabao na kaso na, walang, na may papunta doon sa Pasig, mga bossing. Kasi kung ganyan, unang-una, titingnan eh totoo ba na talagang delikado ang buhay nitong bata na to kung sa dabaw i... Kung sa Dabao, ihiring yan. Eh alam naman po natin mga kababaya kung sino po ang ma-influence siya. sa Dabao. Ano? Kumbaga may home court advantage. Ayan. So, posible na mag na ilipat na lang lahat sa Pasig. Unang-una, ang sabi pa po, ang sabi pa po ni ano? Ang sabi pa po ni Pastor Kibuloy noon. Ito eh, isang kaso lang 'to eh, panila. pa nila pinagdalawa pa nila, eh, iisang kaso lang ito. Ganon. O yan, nasunod na naman ang kanilang hiling, o oh, posible na mangyari yung kanilang hiling pala, o oh, na maging isa na lang sa pasig. eh, usapan ng pasig, mga boss. Usapang pasig. Nung isang linggo, mga kababayan, alam naman po natin, no? Na lumabas na, no? yung Waran to Pares ni Kibuloy para doon sa Pasig. Yung Pasig po kasi ang mabigat eh. Yun talaga ang nakikita ko kung bakit simulat sa pool, simula sa Senado hanggang sa simula sa Senado hanggang sa lumabas yung sa Dabaw eh hindi nagpakita si Pastor Kibuloy at hindi man lang nagbayad ng bail. No? Kasi po ang nakikita nila at ramdam nila na kapag ka sila ay sumuko do sa unang inilabas na warrant of arrest no ng Senado ay eh, yari sila aabot sa mga panahon na kumbaga hawak si Kibuloy ng otoridad hanggang lumabas itong sa Pasig mga boss dahil yung sa Pasig kapag po hawak na siya ng uh, otoridad wala pong bail yan, mga bossing. Talagang ang mangyayari po dyan habang hini o habang dinidinig po yung kanyang kaso mga kababayan. Sa oblo po yan. Malamang sa oblo ng ano yan. Pasig City mga boss. Good morning po sabi ni Sir Munting Tinig. Ayan nandito po napadaan yung uh, isang magiting na vlogger din po. No? Uh, Suportahan niyo po ang kanyang channel. Sabi ni Mam Ma hello sis. Nagbati ba. Sheril <laughs> Santa Maria, ayan nagagalit na naman sa inyo si Sheryl Santa Maria. Paano 524 viewers daw tayo tapos 82 lang daw ang likes. <laughs> Salamat Cheryl sa pagpost niya. I-like niyo lang po mga kababayan. Nandyan po sa bandang ilalim yung like button para para kahit papaano mas issue ni YouTube yung ating mga ano, ating mga content na ginagawa o ating mga live stream po, mga kababayan. Okay? So ngayon, eto na nga po, lumabas na din yung Pasig. Kaya po talagang miski po yung isang kaso niya doon sa Dabao, mga bossing, eh ang ginaw, hindi niya binayaran yung bail. Bakit po? Kasi aabutan siya ng panahon eh. Aabutan siya ng panahon na etong Pasig lumabas. Mga bossing. Di ba? aabutan siya ng panahon. Pero eh, um, pag nag siya dun sa Pasig, hindi naman pwedeng hindi sabihin ng Pasig um, police na, o oh, nandito si Kibuloy habang siya ay hinahanap ng Senado. Siyempre, nandoon yung ipapasa na siya sa Senado. Sa Senado, medyo matatagalan siya, aabot na tong sa Pasig. Ayan. So ngayon, mga bossing, no? Ayan, mga bossing, yung idol ni Andre, yung under, yung idol ni Andre na uto-uto mga boss ay eh, nagtatago na po no dahil pinapahanap na po umabot na po sa dabaw yung kaso niya sa Pasig mga bossing para iserve yung warrant of arrest eh syempre kibuloy yan makapal ang mukha niyan hindi lalabas yan ano mga kababayan lagi pa niyang sinasabi to eh, so, eh ano? Anak ako ng Diyos. O, bi biruin nyo yun mga kababayan. Yung anak ng Diyos ay nagtatago hanggang ngayon. Boss Red, magandang um, umaga sa iyo. Sir Rego Adventure, magandang umaga sa iyo. O, biruin mo, pakalat sa sa buong, hindi lang buong Pilipinas, Estados Unidos, o sabi mo ng buong mundo. Pakalat sa buong mundo. Appointed Son of God pugante. <laughs> Di ba siya nahihiya doon sa mga miyembro niya na yun? Biruin mo yung mga miyembro niya, mga kababayan, no? um, gustong matuto, gustong mailapit yung kanilang kaluluwa sa Diyos Ama. Pero etong mga, etong mga kumbaga, kaso niya na sinasabing ng argabyado siya ng mga bata, ayaw niyang sagutin. Sabi ni, paano ko ba naman nababasahin itong pangalan mo? Eh, ano ba, paano ba pabasahin niya? Oh, Chong Xing, Chong Chong, parang Inday Sara Duterte. First time kong makanood ng live. Oh, Ganun lang po yun, mga kababayan. Talagang tago to the max na itong si Kibuloy. Dahil yung kasong pasig po, mga kababayan, dinala na doon sa dabaw, no? Pinagilap na si Kibuloy doon sa kanyang mga bahay para iserve yung warrant of arrest niya. So talagang hindi po ano, lilitaw, talagang hindi po haharap mga kababayan. No? Talagang hindi siya oh, sabi ni Papa J, Pro Marcos ako. Pero nakakatamad tumambay sa live mo. Buti pa doon kay Derek Alio. Oh, ang kagaw, edi eh, tamad ka pala dito tatanggalin ka na namin, ganun lang. <laughs> Madali kaming kausap, oh delete ban user. oh, O, oh, di tinanggal na natin mga kababayan kesa naman na uh, ano siya. Di ba? Naboboring siya dito sa live natin. Eh, di tanggal. Ganun lang naman kadali yun. Boss Mark, nasa US ka ba? Malapit lang po sa US, mga kababayan. So, ngayon, sa madaling salita, mga kababayan, pugante pa din itong si Pastor Kibuloy. At walang balak no, humarap at walang balak ipaliwanag ang titigas na mukha nila, sinasabi nila. Oh. Eh dito kami sa, sa eh, yung kaso namin sa Estados Unidos, inaantay lang namin yung Amerika. Kasi pinupospon nila. Yung pala sila po ang nagpopospon, pinag mga kababayan. Oh, si Andre tanggalin na din natin. Si Andre wala naman din ibang sinasabi to. Andre, paalam. Pagtatanggalin na. Dati hindi ko tinatanggal eh, kasi yung iba, nonsense eh. Okay sa akin mga boss, yung tipo bang ano, tipo nagko-komento sila tapos sasagutin natin kahit against yung sinasabi nila. Pero yung mga nonsense, wala eh. Sabi ko na realize ko dapat pa lang tinatanggal din yung mga yun dahil paulit-ulit lang at sagutin mo tapos iba naman din ang ya, ano. Di po ba? So dumako tayo. Kawawa naman po boss Mark, board daw sila. Board, eh na board dito tinanggal na natin. <laughs> 'Di ba? Ganun lang naman 'yo. Total sa kanila naman ay eh, uh, tinatanggal naman din po yung mga hindi sumasang-ayon sa kanila. Dito naman okay lang, walang problema. Kaso kapag kayong mga pinagsasasabi, ay eh, wala nang nonsense na 'yung bayaran, 'yung paulit-ulit na ganun dahil walang masabi sa 'yo na-realize ko, tanggalin na lang pala natin, mga kababayan. Eto na. Eto na. Yung pangatlo, mga boss, pumunta tayo doon sa kay Katon Ying. alam ko, ito yung inaabangan ninyo, mga bossing eh. Ayan. FL Lisa. Eh talagang si Katon may pabitin pa doon sa kanyang short, ano? Pakinggan natin mga ige, mga kababayan. Ma'am Estela Conlu. Hi, new subscriber here from Pasay. Salamat po. Pakinggan natin maige, mga bossing. Ito pong si First Lady Lisa Marcos. Rekta kung ano yung sinabi niya kay BP Inday Sara Duterte, mga bossing. Sabihin niyo kung rinig niyo, mga boss, ha? Gusto yung na Sara. I was always to her. Sabi niyo, si crossed the line. Ano ibig sabihin niyo? Wala nang reconciliation yan? Ayun. Kung hindi niyo narinig, kamusta kayo ni BP Sara? Sabi ni FL Lisa, I am always kind to her. Ayan. At hindi naman po malayong isipin na kung nakikita po natin nung no, medyo okay pa sila, no? Yung yung pineke nga mga ano, yung pineke nung mga DDS vlogger na kumbaga pinakita na hindi binati si Inday Sara. Galit-galitan pa sila doon, no? Oh. Makita mo kunyari na high blood eh. pero hindi nila alam peke yung pinagagawa nila. Ano? So doon pa lang kita na natin mga kababayan na talagang okay na mamakisama si First Lady Lisa Marcos, no? Dito kay Inday Sara Duterte. I I am always kind to her. I am trying to be kind to her lagi. Ganon, mga kababayan, ano? Pero, oh. I mean for, me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You run together, di ba? Sama-sama tayo, babangon mo din. Pupunta ka sa... Ayun. Ayun, alam nyo yan, mga kababayan. Do? Hanggang sa huli, kung paano pinagtatanggol, ng ating presidente, si BP Sara, pati nga po dyan sa no-comment eh. Kung naalala nyo, sambayan ng Pilipino. Sambayan ng Pilipino humihingi, ah, Madam BP, Mam Ma BP, BP Sara. Komento lang. Hindi namin sinabing trabaho mo na magsalita dyan. Komento lang bilang kagaya naming mamamayang Pilipino. No? Sabi nga eh, Makinig, tanungin mo yung magbobote diyan. Tanungin mo kung ano ang stand sa West Philippine Sea. Sasagutin 'yan, ipaglaban natin, no? Tagut ta, tanungin mo yung mga jeepney driver, yung mga simpleng mamamayan, may sagot 'yan, may stand sila para diyan sa West Philippine Sea, mga kababayan. Ang nakakalungkot, vice president natin, walang sagot, no? No comment. No comment. So na ito nahalata din ng ibang mga vloggers lalo na sila Attorney Claire mga kababayan eh ganun pala eh no comment ka naman pala wag kumbaga parang ang napapansin natin na pinipili ni BP Sara yung sasap kung saan siya magko-komento kung saan siya pwedeng magsalita ng ganito ganyan no So ngayon mga kababayan ayan pala eh namimili ka ng kinokomentuhan mo eh. E di kung hindi mo trabaho yon, wag ka ding magkokomento doon sa ibang mga hindi mo trabaho. Ganon. At nakita natin, itong sinasabi ni First Lady Lisa Marcos na talagang pinoprotektahan ka ng asawa ko, ng presidente ng Pilipinas. Tapos, ano daw po ang ginawa? No? Ni BP Sara? yung presidente mong bangag, di ba you're going to laugh? Tama ba yan? Even Lenny never did that. Ay, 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 ay. So alam naman po natin mga bossing yung kanilang nausog, mausog. No? Na pinagkakalat nilang 100,000 ang umaten dito sa rally namin. Pagkita sa drone shot, 6,000 estimated. Alam naman natin, mga kababayan, doon sa nausog na yon mga bossing, sa, ah, hindi, hindi, hindi nausog yon. Yung seven days uh, rally nila, sabi ni JDB, pinuntahan ko yung ano, pagkatapos, ampang eh. <laughs> Kung san-san siguro mga nagsiihi yung mga nandoon, mga kababayan. Yung seven days rally, mga bossing, alam naman po natin, ang ating um, presidente, eh lumabas ng bansa para magtrabaho mga boss, no? So dito nasaktan yung first lady na bebe mo pinagtatanggol ka ng ating presidente, ng asawa ko kahit saan. Sama-sama nga tayong tumakbo eh, di ba? Babangon muli. Tapos biglang lumabas yung asawa ko o yung presidente ng Pilipinas na si Pangulong Bongbong Marcos, bigla kang umaten sa rally na ang sinisigaw e bangag yung presidente. Kaya po mga kababayan, itong huling um, alis ng ating presidente, napansin ko din po yun eh. No? Dati, nung una, nung unang alis ng ating presidente, ipinagkatiwala kay BP Sara. No? Pinagkatiwala ang Pilipinas. O oh, I see, BP Sara Duterte. kaya. Kaso, ang punta ni, ano, ang punta ni BP Sara, eh yun, papunta doon sa sa Seven Days Rally na walang ibang sinigaw kundi ano, bangag ang ating Pangulo na walang ibang hinanap kundi 20 pesos na bugas. <laughs> bugas. Yung 20 pesos na bigas, talagang kontra-kontra po mga kababayan. Sabi sa, sa, sa ating Pangulo, o oh, ito si Mario Agang, kagaya po nito, o oh, magkokomento, magkano, o, oh. Tatanungin natin, magkano ang bayad sa iyo? Eh, tanggalin na natin 'to. Kung kunyari, hindi kayo pabor sa sinasabi ko. Magbigay kayo ng komento nyo, tapos sasagutin ko. Hindi ko kayo tatanggalin. Pero kung ganito, paulit-ulit lang, magkano, magkano, eh tatanggalin ko kayo na lang. No? Kailangan, magbibigay, nagko-comment um, kayo na against dito sa sinasabi ko, eh ipaliwanag nyo. No, pero yung nonsense na ganyan, pa-umpisa po ngayon. Ayun si Sheryl Santa Maria pag nakita kayo niyan, no? Sisipain agad kayo kay niyan. So, mga bossing, beruin niyo naman. Pinagkatiwala sa iyo ang bansa, no? Tapos ang punta mo eh doon sa sumisigaw ng ano? Sumisigaw ng ano tawag bangag ang pangulo. O beruin niyo 'yon, mga bossing. So ngayon, siyempre, tao lang naman po ang First Lady Lisa Marcos, mga kababayan. Ulitin natin mga bossing ha. Etong sinabi niya, doon sa interview no ni Katonying, eh, si Katonying may pa-suspense pa eh, talagang aabangan tuloy ng taong bayan to. Ang galing ni Katonying, ano? Kumusta kayo ni Vivisa? I was always kind to her. Sabi niyo, she crossed the line. Ano ibig sabihin na? Wala nang reconciliation yan? Bansha din na amin. Ayun, bad shot na sa akin. Ang tanong ni Kato Nying, sabi niyo po, she crossed the line. Wala na po bang reconciliation o no? yung kumbaga magkaayos na or whatever. Bad shot na. So, ibig sabihin, malabo na. Kaso, eto, nakikita niyo yung pagkakaiba ng dalawang babae. Ah. BP Sara at si FL Lisa. Kaya FL Lisa, pag tinanong mo sa kanya, Rekta kayong sasagutin sa kanya. Bad shot na sa akin. No? Wala na. Kumbaga, malabo na. May lamat na. Rekta kanya sasagutin. Walang kaplastikan, mga boss. Di ba? Walang kaplastikan. Straight to the point. O. Oh. Eh, kay BP Sara, kayo na ang mag-comment kung ano, <laughs> kung, kung paano lumaro si Inday Sara. Medyo may pagka pamangga-manga, manggagamit, No, hindi niya ini straight to the point kung sino yung gusto niya gan eh. Kaya kay FL rektahan, walang plastikan. Totoong tao. Ayan, di ba? Sabi niya. FL Lisa, totoong tao. Sabi ni, ni Noir. Noir. FL Matalino, BP. <laughs> Bio Bio. FL. Sabi ni Simple Batrack, go. FL magandang magsalita ka na rin, huwag kang paaapi sa mga DDS. E eh, tingin ko po mga kababayan, pagka inilabas ni Katon yung buong video nito mga bossing, eh, madami pa pong revelasyon yan. Talagang aabangan po ng tao. Ang galing na ginawa ng teaser ni Katon ano? Pag ni PBBM si Sarah Mao sa pagkasekretary, eto, sabi ni Storm Rider, o oh, kita nyo talagang laganap na ito. Eh, no? Pag ni PBBM si Sara sa pagkasekretary ng Department of Education ni Lenny, sisisihin na naman ng mga DDS. Oh, hindi ko na po babasahin ha. Si F. Ellie sa malamang po sa alamang. O oh, yan, yun yung next topic natin, mga bossing. Kasi po, talagang umaalingaw na mga kababayan, ito pong um, baka maaari, no? baka posible, mga boss. Napalitan, no? Kasi may mga nananawagan po eh, no? Napalitan ni Attorney Lenny Robredo daw po sa sekreta uh, yan, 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 sa DepEd Secretary si Inday Sara Duterte. Eh bago natin ituloy-tuloy yan, no? Kunin ko muna ang inyong mga komento. Para hindi lang naman ako 'yung nagsasalita, mga kababayan. Ako Sige, mag Nakakaboring naman kung hinto ako habang hinihintay ko yung sagot ninyo. Ako, mga kababayan, posible, ubra, walang problema. No? Kasi unang-una, yung charm ni Nanay Lenny, no? eh, kumbaga, ubra sa pambata, mga kababayan. Alam naman natin, ang Department of Education, ay yung, kumbaga, yung mababa. Yung tipong, mga sa, alam ko, grade school. Ayan, 'di ba? Hindi ko lang sure kung kasama diyan yung high school. Storm Rider, salamat po sa inyong super sticker. Ayan, salamat po. So ngayon, mga kababayan, ang dami po na nakikita ko na nagko-content, ang dami po na nakikita ko doon sa mga Facebook na mukhang isinusuyo uh, isinusulong po, no? Na kumbaga italaga palitan muna pansamantala o oh, palitan kung, kung habang buhay itong si BP Sara. Kasi simulat sa pulpo po, eh, maraming nagsasabi na walang masyadong nagagawa si BP Sara dito sa Department of Education, mga bossing. At isa pa, isa pa na medyo bad shot para sa akin, mga bossing, no? Yung alam niyo naman na mainit ang pulboron issue noon, no? Ngayon medyo umaano na eh gumagaan na mga boss eh. Alam niyo naman po na mainit 'yon. Tapos kung matatandaan niyo, yung si BP Sara parang nang nangiinis siya. Yung parang nangiinis siya na oh eto yung pulburon ha, yung ganito, yung inaabutan niya no ng pulburon yung bata. No, sabi ko halatang may bumabanat itong ano, itong vice presidente natin sa ating presidente. So kung ganun po ang sitwasyon, mga kababayan, parang siyempre, di ba, um, iba na agenda nito. Una, pumunta doon sa rally, no? laban sa presidente. Pangalawa, oh, yung mga pulboron-pulboron something niya, mga bossing. Sabi nga po ni F.L. Lisa, mga kababayan, eh, di ba? na mo naman yung vice-presidente. Vice oh ginawang OIC tapos ang punta doon sa rally na ang isinisigaw eh bangag ang presidente. Yung pagpunta pa lang po niya doon, although hindi naman siya sumampa sa entablado mga kababayan, eh kumbaga, ibig sabihin sinusuportahan mo yung rally na yon na naniniwala ka na ang presidente natin ay gumagamit na ipinagbabawal na gamot. So magkaiba na po mga kababayan. Sabi nga po ni ano eh no, sabi nga po ni FL Lisa, Miski, no? Miski si Miski si Sara, ah si Lenny hindi ginawa 'yon. Mga bossing, ano po kasi 'yon? Kumbaga parang respeto na lang. Di po ba? Iniwan ka OIC tapos ang punta mo ang derecho mo do sa rally. Na kumbaga muntik pa nga po yung rally na 'yon, mga kababayan. Dumiretso sa Malacañang eh. Oh, Muntik pang dumiretso sa Malacanang. Ano yun? Makikisigaw si Inday Sara Duterte. Na, oh, bumaba ka na dyan. Bumaba ka na dyan. Oh. Eto ngayon. No? Isinusulong ng taong bayan niya yun. Sa tingin niyo po ba, mga kababayan? Sa tingin niyo po ba, mga kababayan? Kayang gampanan ni Nanay Leni yung trabaho. No? ng DepEd Secretary. Ayan, mga bossing. Ako, nakikita ko po, no? Uubra, no? At posible. Si Atty. Lene Robredo dyan, mga bossing. Uubra, mga kababayan. Lalo na yung charm niya doon sa mga kabataan. Posible po. Lagi na nga po, umpisa pa lang po ng eleksyon, mga kababayan. Ano po sinasabi ng ating Pangulo? Ano po sinasabi doon sa ano? doon sa sa pangangampanya nila. Unity. wapak siya, no? Kung kung taga ay eto si Benjamin, Benjamin nahuli din kita. Oh, ban ka na kasi walang kwenta mga pinagsasabi mo. Nasa si Benjamin. Tanggalin na natin yung si Benjamin. Paulit-ulit lang. Ban ka na. Ayan, tinanggal na natin. Sabi ni Maynard Salbiejo, I would rather that Leni Robredo distanced distance herself from the administration considering the ongoing fierce squabble in the political arena in light of the explosive rupture of the unity sabi ni Maynard o yan kung ganyan magsasak kung ganyan yung um, kung ganyan yung mga komento kahit na hindi pabor sa ating mga sinasabi eh nagpapaliwanag bakit natin natanggalin? eh yung sila Benjamin Paler wala po 'yan. Ang ang iko-komento sa iyo, bangag, ang iko-komento sa iyo, bayaran. No, na hindi walang walang kasubsta-substansya mga bossing. Nako po. Lalong magiinit ito. Kunyari, no, mga kababayan, ay eh, naisulong ito. Oh. Kunyari naisulong itong Lenny Robredo sa Department of Education. Uh, at medyo isinantabi si BP Sara, mga kababayan. Alam niyo po kung ano sasabihin ng mga DDS dyan. Sasabihin lang naman nila, oh. Tignan nyo, tinanggal na sa posisyon. Talagang ginigipit ng Pangulo. Ang mga Duterte. <laughs> Bakit ayaw ni PBBM sa ICC? Ayan. Eh, ay, yun niya ang problema sa kanila. Ayaw na ng Pangulo at isinasalampak eh, na sa mukha nila, no? Isinasalampak eh, na sa mukha nila na hindi pa papasukin yung ICC. Eh sila pa ulit-ulit pa din yung ICC, mga kababayan. Walang walang hindi mo maintindihan kung ano yung mga gusto sa sarili. Isan tabi na yang si Miss No Comment. O yan, isa din po yan sa talagang medyo talagang nakapagpainit ng dugo ng Pilipino na mo sa magot. No comment. Ay, wala ka man lang stand para sa mamamayang Pilipino, wala kang stand para sa ating ano, um, soberanya o teritoryo na ipinaglalaban. Basa tayo. Sasabihin isisigaw ni Sisigaw ni Sara, bumaba ka na at ako na ang uupo bilang presidente para matuwa na ang mga kapatid ko, sila pulong. <laughs> Bakit ayaw pa kasing isuko ni PBBM si Pentanil? <laughs> sa ICC, majority naman sa supporter ni PBBM pabor. Bakit si PBBM ayaw niya na? Ano ba ang meron? May hawak ba talagang alas ang mga DDS? Wala po mga kababayan. Kumbaga, ang isa din po sa dahilan ng ating presidente, mga bossing, kung bakit talagang ayaw payaga makapasok yung International Criminal Court, eh kumbaga parang para sa atin mga bossa, malaya na din tayo eh, no? Kung isang malayang bansa, no? Tayo tayo mismo. Tayo tayo mismo yung nagpapatakbo ng ating bansa. Tayo tayo yung mismong sumosod ng mga problema ganyan, mga bossing. Isa na din yun sa isinisigaw ng ating pangulo. Pero kung sasabihin na meron bang hawak talaga itong mga didi, wala. Hawak niya mga kulangot. <laughs> hawak niya kagaya ni Kema Dapat pakinggan ni PBBM ang sigaw ng 31 milyon na bumoto sa kanya. Papasukin ang ICC, galit na si Ma'am Kawamura Dayanara. Hello po ma'am, welcome back sa channel po mga bossing, ah madam. So dahil nga yan, ano? nasisigaw nyo na yung ICC, ICC, o yun, nasa na ba tayo? Ito, Digong at Maharlika, dapat bang paimbestigahan? Yan ang tanong natin mga bossing. Doon sa mga huling... Um, vlog ni Maharlika, mga boss. Sa mga huling vlog ni Maharlika, natukoy nga nito, no? Eh, ang mga pinagmula naman nitong mga ano na to, pulburon-pulburon na to, eh, si Duterte. Ayan! Kung narinig nyo po, di ba, mga kababayan. Siya naman ang mga pinagmula nito, eh. Oo. Oh. Kaya galit na galit si Banat Bayjang kay Maharlika, eh. No? Sinasabi, Trojan horse yan. No, wag niyo pagpapaniwalain 'yan. Wala si Banat Bay hindi naniniwala do sa pulboron video o hindi naniniwala. Kumbaga, hindi naniniwala do sa droga-droga na 'yan, mga kababayan. So nadula hindi ako nan, nan nadulas ba talaga? Tingin ko dahil do sa sobrang galit niya, mga kababayan, no? 'Yun yung sabi ng Pidea. Um, yang hawak mong papel, Walang katotohanan yan. Peke yan. Nang galaiti doon. Si Maharlika, talagang ginanong ganon yung screen niya. Oh. Galit na galit po, mga kababayan. Tingin ko, kaya dumating siya sa punto na inilabas niya yung pangalan ni dating Pangulong Duterte na uh, si Pangulong Duterte ang merong mga, kumbaga, paumpisa niyan. O siguro talagang ibinibigay o sinasabi yan si Maharlika ni P PRR din na, o oh, eto, ganito, banat mo, ganyan. No? Siguro, kaya siya na puno, mga kababayan, eh dahil nga po, no? Kung makikita nyo at mapapansin nyo, si dating Pangulong Duterte, ni walang, kumbaga, ni hindi siya man na-back kahit isa eh. No? Kaya siguro, eh, kayo nagpaumpisa nito, tapos hindi nyo ako binaback upan, wala kayong ginagawang ano sa akin. Hindi nyo ako sinusuportahan. O, oh, ganyan. Dahil si dating Pangulong Duterte naman, ano lang eh, um, nasa listahan, biglang hindi, nasa listahan, at hindi man lang nabanggit yung pangalan. No? Ni Maharlika. O yung kay Maharlika, totoo yun. Walang ganun, mga kababayan. Kaya nga po, eto, dahil do sa inilabas, o yung pagkakasabi ni Maharlika, no? Si Duterte ang may pakana nito. O, oh, di ba? Ayan, mga kababayan. Dapat po ba na investigahan? No? Si dating Pangulong Duterte at si Maharlika tungkol doon sa mga um, peke o yung mga talagang um, kung ano-anong paninira ni Maharlika. Kung ganyan po, nabanggit niya yung pangalan ng dating Pangulo, mga kababayan, syempre papasok sa isipan natin, mga bossing, na hindi kaya lahat ng sinasabi ni Maharlika, no? Ay galing kay dating Pangulong Duterte. Yung sa atin po ay patanong lang, no? Yung sa atin po ay patanong lang. Kasi tayo, siyempre, sino ba tong puting ahas na to? Bakit ganito, ganyan? O patuloy-tuloy. O isa po sa lumabas sa, lab, sa bibig ni Maharlika, mga kababayan, <laughs> 'di ba? isa do sa sinabi ni Maharlika, galing lahat to kay Duterte. Galing ito nag-umpisa tong pulburon pulburon na to etong mga ganitong um, tungkol sa droga dahil kay kay dating pangulong Duterte. Galing sa kanya to. Ayan, baka hindi. Siyempre kapag ka -umpisa mo ng may nasabing ganun, iisipin mo lahat na 'yan. 'Di ba? Posible na lahat na 'yan. Nagagalit tuloy yung mga DDS sa atin, no? Nagagalit yung mga DDS sa atin. Oh. Yun ang tanong natin. Dapat ba na maimbestigahan? Kasi po, patong-patong na din po ang naging kaso ni Maharlika, mga bossing. Oh. Dahil po sa mga paninira. Eh kanino ba nang gagaling? Eh isa sa nabanggit niya. Duterte. Ayan. Baka kaya ayaw ayaw ni Robin Padilla na maimbitahan si dating Pangulong Duterte, mga bossing. di po ba? Ang dami po eh, kasi kapag ka na ano yan, mga boss, kapag ka napatawag sa Senado yan, lahat nakakalkalin po dyan eh. No? Nandiyan na yung papasok na yung pagtatanong sa West Philippines, siya, ano ba yung mga, yung mga ipinagasundo mo, bakit biglang ang China, eh sinasabi na kailangan tanggalin yung BRP si Ramadre? Oh. Hindi pwedeng magpasok ng kung ano-ano, tubig at pagkain lang, hayaang ang mabulok yung BRP Sierra Madre. Ayan. No? Lahat po yan. At marerelate din po, no? kapag ka, si Maharlika naman, hindi naman na sa Senado yan. Eh. Matigas lang ang mukha niya na sabihin na, ano eh, na ipatawag niyo ako sa Senado, madami ako sasabihin ganito. Eh yun yung mga simpleng saman sa kanya, tsaka yung mga Um, kaso niya tinatakbuhan niya eh. Mga bossing, di ba? Lahat 'po 'yan matatanong. Ikaw ba ang nag-uutos kay Maharlika? O. Para sabihin 'yung mga paninira sa ating pangulo, sa First Lady. 'Yan, no? Bilang nabanggit na ni Maharlika, ang tingin ko, kailangan. 441 likes daw po, sabi ni Ma'am Cheryl sa 1,500 viewers. Eh, mag-like daw po tayo. Baka magalit yung si Cheryl Santa Maria, mga kababayan. Dapat, sabi ni Rowie, dapat sa Duterte family, itapon sa West Philippine Sea. Sabi ni Alfredo Cortez, never again sa Duterte. pero pero nababasa ng tao yan. Ano? Judah, discover. Discovery. Sana imbestigahan lalo na sa Davao, marami na daw Chinese student. Nako, talaga yan. Nababalita po yan. Ano? Ito. Yung mga nagsasabi na maayos ang korte sa bansa ay hibang. O yan, hindi na naniniwala pati sa korte suprema, sa korte. Di nyo nakita. Ginawa ni Duterte sa mga korte yung ombudsman. Aso niya. O, no? inimpeach niya Si Justice Sereno, lahat kontra sa kanya. Siniraan niya. Ah, nalito ako sa ano mo, sir? Sorry. <laughs> nalito ako doon sa comment mo. Oh, ah, at Oh, ah, tumuloy tayo dito. Ito kay ma'am. Teresita sa Tan, si Digo, Digomonyo. Nandadamay ng mga tao tapos iiwan sa ere. Siya ang legit na manggagamit. Sara, si Alvarez, sa katanga <laughs> nagpauto kay Digomonyo digomonyo, napahamak ang tanga. Eh yan po, ang talagang ano. Siguro puyat din si Alvarez noon, mga bossing. No? Puyat yung tao, kaya ayun, kung ano-ano na yung pinagsasabi, kung ano-ano na yung isinigaw doon. Sabi pa niya, para sa mapayapa, para sa kapayapaan ng bayan, eh magtanggal ng suporta yung ating mga ano, um, kasundaluhan, mga bossing. Tama po ba yon? First lady yan. Entitled siya. Kaya birahin na ang mga kumag. Sabi ni Lamerto Brotamante. Eh, talagang aabangan po natin yun, sir. No? Kung yung buong video ni Kat Tunying, malamang ang dami nating mapag-uusapan at mapagkukwentohan doon sa vlog na yun. Sabi ni Don, tama pala si Trillanes about kay Duterte. From the get-go. Oh. Ayan, talagang yung kay Trillanes, mga bossing, kung dati sabi tayo nang sabi eh huwag na natin paniwalaan niya si Trililing. Trililing patawag natin mga boss ano. Ganun. Tapos ngayon um, sabi ng pangulo eh si Trillanes pabalik-balik ng China yan, ibinenta na yung ano yung West Philippine Sea. Pero po kung ia-analyze mo yung gentleman's agreement na yon na ngayon eh tumbaga masasabi mo Parang do sa agreement na yun, halos pinamigay na yung West Philippine Sea. Ano? Paano po? Bakit? Eh, kumbaga, pagka ikaw nakipagkasundo, natubig at uh, pagkain lang ang dadali mo doon sa mga kasundaluhan sa loob ng West Philippine Sea at hindi pwedeng i-repair, ibig sabihin, hinihintay na lang na mabulok. Na mabulok yung barko na yon. Pag nabulok, wala na. O, oh, hindi naman papayagang maglagay ulit. Babay na. Kaya nang gawin ng China kung ano yung um, pwede nilang gawin doon o kung ano yung gusto nilang gawin doon. Kasi wala na tayong ano eh. Wala na tayong tawag dito. Wala na tayong ano um, bantay doon. Tipo ba? Ganun po yun, mga kababayan. Anyway, 48 minutes na din po ito, no, mga boss. 1,556 viewers. O, oh, yan. Um, kung bagot kayo dito sa ating channel, wag nyong kalimutan na i-subscribe itong channel natin mga boss and 1,055 1,555 viewers wag nyo din po kalimutan na i-like itong live stream natin no? nandyan yung like button press nyo lang yung like no? para mas ma mas ma share ni YouTube ang ating channel okay so mga bossing ako'y magpapahinga din, din po ano mga kababayan sabi ni Arnedo um, ula eh, sobra na boss Mark kailangan masampulan ang kumakalaban sa pro admin. Pero ah, bago tayo magtapos, ayan, okay ba sa si inyo na pumalit si dating Vice President Lenny Robredo dito kay BP Sara Duterte? Ayan, sagutin nyo na lang po dun sa comment section. At dun sa kakapasok lang po, eh pwede nyo naman pong panoorin ito sa replay. Muli, paalam po and like na lang and subscribe ang channel natin. Bye!